kaibigan namin K-pop. Kayo nga yung K-pop eh. Alright, so we just passed by the immigration, guys. Tapos lang namin, kakalabas lang namin galing sa immigration. Ngayon mamimili lang kami ng pagkain muna para sa airplane. Siyempre, alam mo na, ayaw ko rin mag-gutom. Tapos maya pupunta na kami dun sa waiting station. So ganito yan, pumunta kami ng ng airport para lang magkape. Mahirap kaya nung nangyari sa kanya sa immigration. May COVID-19. Daming tanong. Daming hanash. Pero okay na yan. Saan ka nagtatrabaho? Private company ba yan? Private company ba yan? Patingin mo. PCOE ka? Patingin ng payslip mo. May company ID ka? Sino kasama mo? Sila po. Kailan yung huli travel mo? November. Sino kasama mo? Friend. Pero natuloy naman kami. Kahit na na-cancel yung papunta at pabalik namin. Magkakape muna kami. And then after daw pupunta na kami doon sa boarding area. Yes guys, after 2 canceled flights, isang papunta at isang pabalik, napagastos na naman ng panibago para lang mahatiran kayo ng maganda at papasaya kayo. Sabi ka, Boss Mare, mga pala yung kaibigan kong chicks yan, chicks. Chicks silog. Chicks na may itlog. Chicks silog yan, chicks silog. Boarding na kami. Hello! Hi. Thank you. Look at all the flights. It's been cancelled. So, what's good? Nandito na kami ngayon sa khaoshong. Ang tahimik dito. It's early in the morning. So, now it's around 8 p.m. 8 a.m. Halos walang katao-tao. For now is ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga meron dito. Kung ano yung makikita rito sa khaoshong. So, I'm going to the hostel now. So, before anything else, tara, room tour na. Key card, open the door, and then, as you can see, yan. Yung room namin is 6 single bed na double deck. Tatlo lang kami ngayon nandito, kaya medyo makalat kasi kami lang tatlo. Pero, worth it na rin sa 600 pesos. For 600 pesos, ito na yung hostel na makukuha mo. And ito yung bed. May bagong laba! Kakaiba rin. At ang aircon natin 21 pero napakalamig na. Diba? Kasi soundproof at saka very well sealed talaga. And the good thing about this is, look at this. Yan. Look at the log. It's universal. Unlike ng ibang hostel at saka nakikita kong hotels na hindi siya universal. So, kasi pagka nag-out of the country ka, mostly, yung iba kasi yung saksakan nila, di ba? Hindi ganun kaganda. Which is bad. Pero, kailangan may dala ka lang socket or adapter. And meron kang sariling locker for your belongings. Pero kami naman, since tatlo lang kami dito, so pwede na namin iwan ng ganito to. Papakita ko sa inyo yung pantry at saka yung
play area nila. Sobrang ma-amaze ka at masasabi mong sulit. Ito na. So, ito na namin ginawa after ng mahabang paglalakad. Mag-milk tea kami! Hindi pa nga namin na-reach yung destination namin. Hindi ba namin nare-reach yung destination namin? Papunta kami Formosa. Pero bago ang lahat, kukunin muna namin yung SIM card niya. Pero, you can't go to Taiwan without tasting the milk tea. Ito, yung milk tea queen. This is the milk tea queen. And also the queen of my life. Yeah! Siyempre, kailangan na rin natin tikman ang ating... It's not sweet, which is I like. Sarap ng coconut jelly. Ba? Hindi siya hindi siya matamis o pano. Sarap na. Sarap naman ito. Sarap to try this. Ha? Sarap to try this. Tatlo na tayo sa straw na. Oo, yung life changing. Yung coconut kasi, friend, nagpa-dagdag ng sweetness. Milk tea ko na straw na kasi nga ako nilito ko. That's our new roll. So mga boss pare, nandito kami ngayon sa Ayala Triangle. Ang pinagkaiba lang, hindi namin maintindihan yung mga nakasulat. See? Ayala Triangle, parang the big tent din. Joke lang. Pupunta kami ng Central Park. Kami ay sasakay ng tren. Magti-tren kami. Oh, dati lakad-lakad lang, ngayon tren-tren na. Alam mo, next time. Hoy! May good news ako sa inyo, nag-taxi kami. Nag-taxi kami sa Taiwan. Madugo! Madugo ang bayaran! Diyos mio! It's a long way down. So it's a long way up. Thank you. 不当及公司更换。 So nandito tayo ngayon sa Formosa and ito ang pinuntahan natin, which is yung Dome of Life kung tawagin. Ano, ganda rin. And then ito yung ano ko. Ano, oh, 'di ba? Ganda, 'di ba? Ganda rin ng ilaw eh. Oh. Saka maganda rin naman talaga siya. We're on our way now to Soyin. So right now, nandito kami sa R10. Papunta kami ng R16, right? So natatain na ako. Tain na ako. Nakadalawang tain na ako rito. Pag nagkataon, pangatlo na to. Trigger din siya. So, meron kaming bago na discover na way kung paano ka hindi maliligaw. Imbis na words na social, pakita mo na lang yung picture, mas mabilis. Wala nang dami. Wala nang ano-ano pa. Pre, sa Taiwan ko lang pala makikita yung kapatid ng leon sa Baguio. Ano? Rawr! Alay mo, kailangan mo pala pumunta ng Taiwan para makita mo yung kapatid nung nasa Baguio. Yan, yung kapatid niya yan, yung nasa Cannon Road. Oh.
Hulaan nyo kung ano yung nasa harapan ko. Dragon, mga sir! Dragon, mga sir! Kinakain na ako! Kinakain na ako! What's good? Papasok tayo ngayon sa bunganga ng dragon. Titignan natin kung anong meron dito. Okay, cool, sure. So, educational tour muna tayo today. Silip-silip muna kayo kung ano yung makikita nyo dyan.